Bago po ang lahat, para sa iba pang balita, huwag po muna ninyong kalimutan mag-subscribe sa JB News. I-like at i-share at i-on na rin ninyo ang notification bell para updated po kayo. Naglabas na ng cease and desist order ang National Telecommunications Commission o NTC sa ABS-CBN Channel 2. Labas ng NTC ang desisyon para pigilan ang pag-air ng Kapamilya Network matapos mapaso ang kanilang prangkisa. Nakasaad sa order na itigil ng operasyon ng TV at radio broadcasting stations nationwide ng network. Binigyan ng 10 araw ang broadcasting company para sumagot sa NTC. Base sa pahayag ng NTC dahil sa pag-expire ng Republic Act 7966, ang batas na nagbigay ng 25 taong franchise ng ABS-CBN ay hindi na ito valid para umere dahil sa paglabag nito sa Radio Control Law. Nasa kamara pa rin ang bola kung papayagan na makapag-operate pa ang TV network na ABS-CBN. Ito ay matapos maglabas ang National Telecommunications Commission o NTC ng cease and desist order laban sa network. Ayon kay Senador Bongo, ngayong nag-resume ng sesyon, dapat aksyonan na ng kamara ang bill sa franchise ng ABS-CBN. Sinabi ni Go na sa sandaling may sumitin ang bill sa Senado, saka lamang ito tatalakayin sa committee hearing at pagbobotohan. Una rito ay naglabas ng kautusan ng NTC laban sa ABS-CBN ay tigil na ang pag-broadcast nito dahil umano sa expiration ng kanilang congressional franchise kahapon. Nang nakitang mga negatibong reaksyon mula sa ating mga mambabatas dahil sa insidenteng ito. Pero dahil sa usapin ng legal ang bagay na ito, syempre mabuti na lang at makinig tayo sa opinyon at paliwanag ng mga eksperto sa batas. Attorney Domingo Egon Cayosa, ang Pangulo mismo ng Integrated Bar of the Philippines o IBP. Well, of course, nalulungkot tayo na nangyayari ito at magkakaiba ang paningin ng iba't ibang sangay at opisina ng gobyerno. Iba ang sinasabi at kaisipan ng lower house, iba ang sinasabi ng DOJ, iba ang OST at ngayon, iba naman at naglabas ng desisyon ang NTC. Ngunit kung maalala ko ninyo, months ago, nung natanong tayo dito, ang ating sinasabi, kung napapanahon naman at kaya ng Kongreso, mas maganda na desisyonan nila ito sapagkat sila naman ang may authority magbigay ng franchise. Sapagkat kung walang franchise, pag nag-expire yan, talagang maaari ho silang ipasara. At ito nga ho yung nangyari. Yung usapan nila sa hearing na bibigyan ng provisional authority ng NTC, hindi naman pala natupad. So, it's very unfortunate. The timing is off. Kaya lang, may primary jurisdiction ngayon sa mga sitwasyon na ganyan, yung NTC. At yan ay nagdesisyon na. Alright. Ngayon, dito sa pangyayaring ito, ang doon sa utos na yan, cease and desist order, Attorney Cayosa, sir, automatic ba na dapat pagkatanggap nung ABS-CBN doon sa cease and desist order, tigil na sila sa operation? Ayun ho sa batas at saka sa internal rules ng NTC, ang desisyon nito ho ay immediately executory. Unless merong PRO na i-issue ang mga korte. So malinaw ho yan, nasa batas yan, so kinakailangang sundin. Ngayon, kung hindi ho naman susundin at magbakasakali ang ABS-CBN, maaari namang hingin ng NTC ang tulong ng law enforcement agency, halimbawa kapulisan, para ipatupad ang kanilang utos unless merong PRO na may papakita ang ABS-CBN. Nakita ko doon sa order, Attorney, ganito kasi parang may 10 days naman na sumagot itong ABS-CBN, pero in the meantime ba na yung bang naisip ko lang na as a layman, Attorney, within that period na may 10 days ka pa naman na pwedeng sumagot, hindi pa pwedeng tuloy-tuloy mo na yung broadcast ng network? But normally ho, ang general rule is hanggat hindi naging final at pwede ka pang mag-appeal, hindi mo na ipapatupad. Pero sa sitwasyon na ito, dun sa batas na nag-create ng NTC at kanilang alituntunin, nakalagay ho kasi ang decision nito is immediately executory. So, ibig sabihin, habang nag-aapila ka, habang nakikiusap, nag-explain, tigil ka muna. Tigil muna.
And the only, halimbawa, para lang maipagpatuloy ng ABS, halimbawa, well, narinig ko naman kanina na mukhang titigil sila tonight, baka ngayong gabi or bukas, baka wala na sila sa ere. Pero ano ho ang maaring recourse dito ng ABS-CBN Attorney Cayosa, sir? Pwede hong dalawa. Isa, pwede ituloy ang pag-broadcast dun sa mga pamamaraan na hindi kinakailangan ng prangkisa. Okay. At hindi, meron naman sila ho dyan, diba? At mukhang pinaghandaan nila. Pangalawa, pwede ho naman silang magpasaklolo at humingi ng TRO sa judicial branch. Okay. So, kahit ho naman na ECQ, meron ho namang skeletal force at pwede ho naman silang dumulog yan. And hopefully, makumbinsi nila ang Court of Appeals o kaya kung pagbibigyan sila ng Supreme Court because this is an exceptional case, pwedeng dumaretso doon. Pero hindi rin nakakasigurado. But in any case, kung Court of Appeals or the Supreme Court issues a TRO habang dinidinig yung explanation ng ABS-CBN, then hindi na ipapatupad ng NTC ang kanilang kautusan na huminto sila. Talagang medyo masalimot talaga itong kinasadlakan ng ABS. Pero attorney, nabanggit nyo from the start, yung statement nyo is timing is off. Bakit ganun, attorney? Well, unang-una, meron ho tayong malaking problema ngayon, hindi lang sa bansa natin, kundi buong mundo. Opo. At yung media, very crucial yan. Pero hindi ho naman rason yan para hindi patupad yung batas. Kasi the rule of law, at paulit-ulit natin sinasabi, continues even in times of national emergency or a pandemic gaya ng COVID-19. The other thing that is off po, at yun lang nakakalungkot, sapagkat iisa lang ho naman ang Republika ng Pilipinas, iisa lang naman ang gobyerno ng Pilipinas. Pero kung titignan ho natin, magkakaiba ang sinasabi ng magkaibang sangay. Di ho ba? At maganda ho sana kung makakapag-usap-usap. Of course, there is independence, there is checks and balances, pero maganda rin na may koordinasyon. Para po sa ganun, hindi nabibigla ang taong bayan, hindi magkakaiba, at maiwasan yung mga unnecessary tension, kumbaga. Kasi yung binabanggit niyo dito, attorneys, iba yung sinasabi ng DOJ, iba yung sinasabi ng OSG, and all other branches ng ating gobyerno. Attorney Cayosa, sir. Oo, ang sabi ng nagagalit ngayon ang mga congressman, o at least yung chairman ng committee in charge sa mga prangkisa. Pero yan ba ay dala niya ang buong kapulungan o siya lang o yung committee lang niya? Maganda kung magsalita din yung mga lideres. Iba ho yung sinasabi naman ng mga senador ngayon. Yung NTC ho naman, sinasabi ng mga congressman, mga senador, nung nag-usap-usap tayo nung initial hearing, sabi niya magbigay kayo ng provisional authority. Ngayon, binawi, hindi sinunod. So, yun ho yung aming palaging sinasabi. The safest way really is rule of law. Huwag ho tayo umasa sa rule of men. Kasi kung minsan nagbabago ang isip, depende sa sitwasyon o sa hihik ng hangin. So, ang the best really is for us na hanggat maaari, let's do the rule of law, gawin yung dapat gawin at kung tayo maghintay ng last minute. And ilang, nabanggit niyo yung Kongreso kasi nung umattend sila, itong mga taga-NTC, totoo naman, nag-promise sila and under oath doon sa committee hearing, talagang sinabi nila na magbibigay sila ng temporary permiso para magpatuloy ang broadcast ng ABS. Pero itong biglang decision, tinalikuran nila. Hindi ba sila liable doon, Attorney Cayosa, sir, despite the fact that they took their oath na they will give whatever they promised doon sa committee? Well, of course, yung Kongreso, meron ho naman silang contempt power. Okay. Kaya lang, kung maipapakita naman ng NTC na sumusunod lang ho kami sa batas, hindi ho naman nila kasalanan na hindi renew ng Kongreso yung prangkisa. So medyo hihina yung kanilang poder para parusahan. Kasi malinaw ho naman yung mandato ng NTC na
pangalagaan yung integridad ng lahat ng mga prangkisa, at kung nag-expire na yan, yung sunod sa batas at saka mga desisyon ng Supreme Court na nauna na, kung wala ng prangkisa, hindi ka na pwede mag-broadcast. So pinapatupad nila ngayon. So kung magalit man ang Kongreso, maaari naman sabihin, pasensya ho kayo kayo ho naman hindi nagpasa ng batas. Hindi rin nagbigay. Ginagawa ko lang ang aking trabaho. Ganun ho mangyayari dyan. So, useless na ho yung magtuturuan ngayon. Ang importante, baka pwede mag-usap-usap para bigyan lunas ito. Kasi napaka-importante ba na ihinto sila o baka naman pwedeng, sige, pagbigyan na lang natin habang magkaroon ng kalinawan. So, it's really governance. It takes the cooperation and collaboration of different agencies and even different branches of government. Kasi Attorney Cayosa, may binabanggit din kasi in the past itong mga mismong congressional leaders natin na in many instances in the past na kahit na nag-end yung franchise ng isang network, pero meron ng bill that was filed that is being tackled in Congress, yung kanyang expiration dapat hindi pa rin mai-enforce dahil hindi pa na-actionan yung bill. Paano yung interpretation na gano'n, Attorney Cayosa, sir? Well, hindi ho interpretation yon. It is a fact. Merong mga sitwasyon na nag-expire pero hindi pinahinto ng NTC. So, pero alam ho ninyo yung argumento na ganyan. Parang ho yung maraming nag-jaywalking. Pag 10 ka nag-jaywalking, hinuli ka ng pulis. Ang hirap po sabihin, ba't ninyo hinuli yun? Ako lang hinuhuli ninyo. Kaya din, pwedeng sabihin na yun. Ang sinasabi ng NTC na medyo nakakatawa is dahil daw may nagko-complain. So mga ganun ho na mga rason na. So, hindi na ho yung dapat it will be safer for everyone. It will be more orderly governance kung sundin na lang natin yung batas, gawin yung ating respective functions within the time frame. Yung Kongreso, alam naman nila na mag-expire. Maaari naman sana nilang sinalakay noon. Of course, ang sinasabi ngayon, walang sino mang pwede magdikta kung kailan namin ito gustong pag-uusapan at didesisyonan. Tama ko naman, plenary ang power nila. Pero ito yung mga consequences. Hindi ho maganda yung consequences. Hindi mo ba? And with all of what is happening, itong pangyayaring ito, sa tingin nyo naman, Attorney Cayosa, sir, it's not the end for ABS? I'm pretty confident ko naman kasi mangibabaw naman yung rule of law. It is not for me, for you, or anybody else. Of course, lahat malayang magpahayag ng opinion. Kaya lang, at the end of the day, batas yung konstitusyon ang masusunod. At ang pakiusap lang ho natin, maaari sa lahat po ng iba't ibang ahensya, pati ng Kongreso, mas maganda ho yung gawin nyo na yung gusto nyo gawin at yung kapangyarihan at otoridad nyo, yung trabaho ninyo sa takdang panahon. Huwag na ho nating i-dribble masyado. Kumbaga, this is another version of justice delayed is justice denied. O magkakagulo pag tinidelay natin yung ating trabaho. Kagaya ho nang nangyayari. It's very unfortunate that tama ho kayo. It's not the end for ABS-CBN. I'm sure their lawyers are doing their best at meron naman silang ibang remedyo at meron din silang, I'm sure, mga plan B, plan C na hinanda para sa mga pangyayaring ganito. Ang mga hindi pabor or talagang nagpahayag ng sama ng loob, Senator Grace Poe, Senator Joel Villanueva, Senator Sani Angara, Senator Franklin Drilon, no? Kasi ito nga at saka yung siyempre na mga congressional leaders, napakarami na ang tindi ng problema ang kinakaharap natin. Tama ito, sabi ni Attorney Cayosa, ang tindi ng problema natin sa virus. Bakit inuuna yung ganyan? Or pwede namang, or in the past kasi, yun ang binabanggit na pinapabayaan yung iba. Pero ngayon na may nag-complain, grabe talaga. I don't know, tingnan natin kung, but ABS-CBN has already issued a statement na bilang pagsunod doon sa kautusan daw ho ng National Telecommunications Commission o NTC, susunod sila. Ako ay naghain ng petition sa Supreme Court upang pigilan ang NTC na mag-issue ng extension ng permit
to operate ng ABS-CBN. Dahil yan ay wala ng franchise pagdating ng expiration, no? At ako rin ay nagbigay ng babala na aking ididemanda o kakasuhan ng GRAF ang sino man na magbigay ng extension ng permit. At ngayon na nagbigay ng kautusan ang NTC ng cease and desist order sa ABS-CBN ay ang nanalo dito ay ang rule of law. Dahil talaga namang dapat lamang na sundin ang batas sapagkat malaking kaguluhan kapag bibigyan natin ng pabor o undue advantage and benefit ang isang partido dahil labang na sila ay may kapangyarihan at maraming pera. Ang rule of law dito ang hinahabol ko. At ako ay nagagalak at natutuwa na panalo ang rule of law dito sa issue na ito. At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw nito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.